papaanta. Ito pa, ben na nakiki, empatu papaanta. Ben na mamanita yung mangkasa na pituaran. Hindi ba ito? Hindi ba ito? Jangan kendari 4 papairi. Hindi ba ito? Bayan na papakir sing nilay 4 papairi. Ben na eka kondolele yung mangkasa na pulalan lagu nene na. Ito lepa ben na eka kondolele yung mangkasar. Abe itong huli nanti kaitan deh ya. Hindi ba ito? Bay na paparo ni Jumi Makassar. Hindi ba ito? Bin na Mama Sepri Jumi Jayapura. Hindi ba ito? Ben na Papa Teresia yung may tarakan na pitoran. Ito lepa ben na Papa Teresia yung may tarakan na pitoran.
tuh di bawah, Pak. Di bawah. Jadi banyak juga ya. Bapak Alpan Bangkirkina, men pagugurong na laku bapak na Kristo. Iya mo ko, kusang gana sa luto